Nagdala naman po ng libreng serbisyong medikal ang lokal na pamahalaan po ng Tayug sa mga residente sa pamamagitan ng isinagawang CAF Caravan. Gamit po ang mobile clinic, katuwang po ang ilang pribadong medical organizations. Kabilang sa mga serbisyong ibinigay ang X-ray, laboratory test, ultrasound at konsultasyon sa doktor para sa mga dumanong may ubo at iba pang karamdaman. Kasabay nito, nagsagawa rin ng informative or information drive ang Department of Health, DOH kasama ang mga barangay health workers kung saan ipinaliwanag ang mga paraan ng pag-iwas sa sakit at tamang pangangalaga sa kalusugan, lalo na ngayong panahon ng matinding init. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng mobile clinic na mailapit ang basic diagnostic health services sa mga residente, partikular na sa mga komunidad na malayo sa mga ospital at health facilities. IFM News. IFM News. IFM.